Tara guys, bago natin umpisan ang video, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at push ang notification bell para updated kayo palagi sa mga videos. Na po yan. Hindi, may utang pa po ba? Sabi ko nga po sa live ko, di ba? Tapos na po, pero hindi po natatapos. Kung tapos na yon, tapos na po yung na utang, sana tapusin mo na rin yung mga pag-fake news mo po, so, ma'am. Sana tapusin din po ng company mo ang pagsasabing mukhang pera ang tesorero. Sana tapusin niyo rin po yung pang-lulukmuk niyo kay Bunso Mismolino. Hindi na nga kayo pinapansin ni Bunso Mismolino eh. Happy-happy nga lang po kami dito eh. Happy-happy lang po kami dito. Hindi, pansinin niyo po ah, mama. Ma'am, pansinin niyo po, mama. Pansinin niyo po ah. Lahat ng mga kasamahan mo dyan, halos lahat dyan, puro mga talagang mga ano, mga manloloko talaga. Mga kasamahan mo ah. Ay, naku po. JC Antonio Demonyo, Teo Makata. Hindi po yan. Kayo magkakaano dyan eh. Mahal's community, never ko yan nakakausap ang mga tao yan. I will tell you the truth. Hindi ko po yan nakakausap at hindi po yan originally nakasama ng Mahal's community. Nagsusuporta sila pero hindi po sila, ang kanilang mga logo, hindi po yan kasama sa logo as founder ng Mahal's community. To correct you, sir. Ang logo ng Mahal's community nandyan po yan sa hindi kasi ang totoo lang po, ang layo po kasi ng pinaglalaban niyo talaga eh, ang layo po eh. Nagsusuporta po sila kay Mahal, wag ninyong ibilong yan sa akin kasi ako mismo magsasabi ang logo nila hindi po yan nakalagay sa Mahal's community. Yung utang, sana tapusin mo na rin yung mga pag-fake. Ano nga kayo pinapansin ni Bunso Mismolino eh. Hindi po yan mga logo, hindi po yan kasama sa logo as founder ng Mahal's community. To correct you, sir. Ang logo ng Mahal's community nandyan po yan sa hindi kasi ang totoo lang po, ang layo po kasi ng pinaglalaban niyo talaga eh, ang layo po eh. Nagsusuporta po sila kay Mahal, wag ninyong ibilong yan sa akin kasi ako mismo magsasabi ang logo nila hindi po yan nakalagay sa Mahal's community. Wait ma'am, may sasabihin lang si si Ate Arjobs andiyan. Te, wala. Good morning. Okay, good morning, ma'am. Good morning. Hindi po ako teacher. It's okay. Wala, kasi gusto ko lang. Yes. I just want to correct you, ma'am. Nasabi mo, hindi ka nanlalait. Ang dami mong sinabi na mga foul. Kaya nga. May hawak ako. Ang dami mong mga sinabi na mga foul na I can't imagine na masasabi yun ng isang teacher. So how ano yung po foul na sinabi ko? Nasa akin yun, nako. Nagmura ba ako? Hindi po ako nagmura. No, pero yung pagsabi niyo, sorry sa word ha, pagsabing tinggel, pagsabing minggay, salita ba yun ng teacher? Hindi po ako ang may sabi niyan, binabasa ko po ang aking live chatting. Mayroon po akong hawak. Binasa ko po yan, ma'am. Wala po sa live. Wala po sa live. Saan ako nagsabi niya na wala sa live? Diba? Pero aminin niyo yan kasi galing po yan sa inyo. Diba? Hindi ko maaamin yan kung hindi galing sa akin. No, hindi, galing sa GC mo. Kahit kung sasabihin sino, ko. Hindi ako may sabi niyan. Hindi ako no, may ikaw sabi niyan. Ilabas ikaw mo yan. Ilabas mo. Okay. Sige. Ilabas mo. Hinahamon kita, ilabas diba? Mo yung sinasabi mo. Kasi dapat, wala po akong sinabi niyan. Meron. Ilabas mo, ma'am. Huwag na nating pahabain pa. Ngayon mismo, ilabas mo yung SS na yan ngayon mismo kasi titingnan ko kung galing talaga no, yan sa akin. Just true to yourself. Ha? No. Kung ano yung nasasabi niyo. No. Pinapalabas nanlalait kayo. Marami no. ka na po nasasabi sa live. Hanggat
hindi mo ipakita sa akin, ma'am, hindi ako pwedeng mag-oo niyan. Ipakita kahit hindi mo sa ipakita akin yan. Para I know. Mali yan, ma'am. Yes. Kasi ikaw ang nagsabi sa akin na mayroon akong sinabi. So ilabas mo yan na galing sa GC ko. Wala ka eh, mali din kayo, ma'am. Eh di mali rin kayo kasi may pinapalabas ako sa inyo, hindi nyo rin nilalabas. Baka mapahiya ka pag nilabas. Ito na lang, ma'am. Ito na lang. Pasingit. Asya lang. Okay. Hanggat hindi napapatunayan sa husgado yung sinasabi nyo, naninira lang kayo. Alam mo yan? Yes. Ikaw ka. Yes. Yan ang sinasabi. Yan ang sinasabi mong paninira. Eh, nagbayad na nagbayad na nga si Jethro kapatunayan na nakuha nila ang pera. Ano ba bakit ang gusto nga hindi kayo magdemanda? Bakit hindi kayo magdemanda? Napakalaking pera ang ito. Ang pinupoint ko lang dito, umamin mismo, nagbayad po. Bakit umamin pala, hindi malaki ebidensya nyo, ba't di nyo itinanda? O bakit pa ulit-ulit kayo niya, nasa pera ng pera, Wait. Sabi ko nga sa inyo, hanggat wala sa husgado yung pinaglalaban nyo, hindi nahatulan, naninira lang kayo. Hindi pa rin guilty, inosente pa rin si Tay Jethro. Hindi siya, inosente pa rin siya. Nagbayad nga, sir. Nagbayad ng ano? The point. What is nagbayad the point? Nga, sir. Wait. Nagbayad pala eh. O, ano ba inaabol nyo? Bayad pala. Naririnig ako. Yun nga inaano ko kanina yun pa. Nga. Yun nga inaano ko. Yun o, bayad na nga. Ba't ano pa inaano mo po? Sabi ko. Isa-isa lang po. Iisa lang kalaban ninyo dito. Okay. Okay. Wait lang po. Yes. Wait lang po, Dawat. May pagsasaytain lang po ako muna saglita si Ate Ria. Sige. Naririnig niyo ako, Ma'am Dawat. I don't know if you still remember me. You know for the fact that we talk about this. The said debt is being paid by Jet Carey, okay? What we are talking about here. Bakit from the, you know, Ma'am, alam mo, nag-reach out ako sa'yo and you know that how to settle down both families, okay? Ngayon, ang itinatanong ko, ano ba po ang ipinaglalaban ng tesorero? Ano po ba ang gusto nilang mangyari? Ang gustong mangyari, magsalita si Migs Molino na ipagtanggol sila dahil alam nila kasalanan. Wait, ma'am. Si Jethro, magsalita na wala silang kasalanan. Wait, ma'am. You know, bitingin niyo ito yung tamang platform para magsalita sila. Tinatanong niyo po ako, Ma'am Rhea. Nga, ito yung tamang platform para magsalita sila. Sinasagot ko po kayo, pero hindi kayo naniniwala. Okay. Ito nga yung tamang platform para magsalita sila. Sa bigat ng binibintang nila na may foul play, na ninakawan, na sinaktan. Hindi galing sa kanila ang foul play, hindi po yung galing sa kanila. Oh, yung sa sinaktan na lang. Sa sinaktan na lang. Sa pera. Pagsalitaan mo ako sandali. Gusto ko lang ipaalala kay Ma'am Dawat, since pare-pareho tayo nung panahong iyon, alam mo, since 40 days, kung ano ang ginawa ng tesorero, mga pagpaparinig, lahat yan recorded, lahat yan alam nating may videos, lahat kaya nag-unsub, lahat kaya naggalit sa tesorero, alam mo rin yan, Ma'am Dawat. Ngayon, after what have they said about Molino and Jethro, do you think, Ma'am Dawat, magkakaroon pa ba ng pag-uusap? Bakit hindi nila dalhin sa legal na pamamaraan? Ikaw, Ma'am Dawat, halimbawa pinagdudahan how you care about Mahal, sa palagay mo, ma'am, makikipag-usap ka pa? At ang gusto pa, sa publiko? Why here in public? Why here in Sokmed, ma'am? Kung may gustong itanong o malaman para hindi na mababoy ang both families, file a case. Ang tagal na naming isinisigaw. We insisted for the PISO for them to settle in the court. Why here in social media? What is the purpose? And Lani said, it's about publicity. We're talking about the publicity, ma'am. I talked to her. And from the mouth of a lieutenant, I don't think if he is lieutenant. Ano sabi niya? Search niyo po yan, ma'am. Makikita niyo. Boring. Boring kapag walang issue. My God.
We are destroying the life of those persons na minahal at iningatan at minahal at iningatan natin sa puso natin. Like Mahal, the memory of Mahal. We are fighting for the memory of Mahal. Why we need to destroy the memory of Mahal? We need to conserve the legacy of Mahal. Mahal cannot defend anymore. Sino ba sumira ng pisto? Just in okay. case. Wait lang. Isang tanong lang, ma'am. Dami mong tanong, ma'am. I'm not asking a question. I'm stating the fact. Just in case na totoo ang mga sinasabi ni Mahal about doon sa pagchichismis niya sa kay Jetro, ma'am, and kay Migs Molino. Wait lang. Wait lang, ma'am. Let me finish what I am saying. Just in case na totoo yun, kanino pa bung memory ang nasisira? Di po ba kay Mahal? Why we need to destroy the memory of Mahal? Why here in Sokmed? If Mahal or if Jetro and the Migs Molino did something wrong, Tesorero sibling, to file a case, not here in Sokmed, to conserve the memory of Mahal. Please lang po, alalahanin natin si Mahal, maganda ang legacy iniwanan natin. We are fighting also for the memory of Mahal dahil hindi na siya pwedeng magdepensa o hindi na niya pwedeng pasinungalingan pa ang mga sinasabi nating lahat. Kawawa kami. Kawawa si Mahal, rather. Kawawa si Mahal, ma'am. Nabababo yung pinaghirapan niyang karir. Tag ilang minutes tayo dito, ma'am. Let me finish. Now it's your turn. Answer me, okay, ma'am. Why we need okay. here in Sokmed? Okay. Thank you so much. Wala namang minute to. Okay. Mm. Hindi po, kasi nandito tayo for healthy debate. Hindi po away, okay? Alright. Salamat, ma'am, sa iyong in-express sa lahat na nasa isipan mo at sa dibdib mo, which is at least magkaalaman tayo kung ano talaga ang namamagitan na problema sa dalawang pamilya. Bilang isang depender, bilang isang tagahanga, same din po ako na naging tagahanga ni Bunso, katulad po ninyo. Unang sasagutin ko po yung inyong sinabi doon sa 40 days. Ito po yung totoo na nangyari. Binigyan po kayo. Ito po, hindi sa nandoon po. Ito po ay, ang kausap ko po ay si Lemon, which is si Lemon po ang nagbayad ng resort sa 40 days. We know that already, ma'am. Okay. We know that yes. already. We are don't interrupt me, ma'am. Ma'am, don't interrupt me because wait. I let you speak for many minutes. So this is my time. So please, ma'am, pwede pasingit lang po, ma'am. Wait lang po. Yan. Yan. Paano niyo po nasabing totoo, ma'am? Wait lang po. Paano niyo nasabing totoo, ma'am? Ay, hindi. This is not a good debate. Listen. Andun siya, bro. Andun po ba? Andun siya. Speak. Ma'am Rhea, speak. Okay. Sige. Rhea, speak. Okay. Sige. Thank you. Alright. Ang nagpapatotoo po ng lahat ay ang nagbayad ng beach. Si Ma'am Lemon. Dapat pala siya yung nandito. Eto na nga po. Hindi po yan ang issue. Huwag tayong magbastos. Kasi lahat naman tayo... Alam mo, real talk tayo, pare-pares tayong walang alam dito. Kung sino may alam yung pagsalita inyo. Walang mag-alam dahil hindi mo nakakausap. Wala si ka rin alam. Kasi chinismis lang sa'yo. Hindi yan chismis because that's wala true. Ka dun. Chinismis lang sa'yo. Hindi yan chismis because that's true. Walang alam. Wala. Asan ka nung napanahon na yon? Hindi yan chismis, that is true. Asan ka? Hindi si Rudy Fernandez ang nagsasabi na. Okay, tayo muna. Tuloy muna. Hindi si Rudy Fernandez. Okay. Sige, pre, you know what? You should not be the one to talk. It's Lemon. Hindi kayo marunong makipagdebate na may respeto. Nung si Ma'am no, Rhea, dito di ba? Hindi pa may respeto. Ikaw nga kanina inaalam si Tita Rhea. Si Ma'am Rhea nagsalita, pinabayaan. Hindi pala ng respeto eh. Hindi. Wait. Pare, si
Hindi, sabi mo, binigyan mo kami ng respeto. Si Ria, si Tita Ria, sabi mo, binigyan mo ng respeto. Pero ano yung sinasabi mo kanina? Hindi kami to longest para hindi namin maintindihan yung sinasabi mo na ilang, tigi ilang minuto tayo. Tigi ilang minuto tayo. Ang dami mo tinatanong, ang dami mong ano, ganun. Only one question and that is not again. Hindi, hintayin mo matapos kasi pagbibigyan ka rin naman namin. Then, kaso yung sinasabi mo kanina, hindi maganda mo, ano yun, hindi maganda. Ay, kung ganito ang ating debate. Hindi, sige, walang problema. Magpersonalan tayo. Bababa ko ako kung magpipersonalan tayo. Kasi we are here. Kasi bumaba ka na lang, wala ka kwenta kausap. Kung ganyan ka mambastos on air. Eh, ba't kayo paano pa kayo mambastos? Wala po akong magagawa niyan, sir. Ibinabalik ko lang yung ginagawa niyo. Hindi kita binastos, sir, ever. Defender ka pero hindi kita binastos. Hindi mo binastos, okay. Hindi mo ako binastos pero binabastos mo, hindi dinidepend ko. Eh ano pa silbi na pagka-defender ko? Hindi ko binabastos si Sir Mix. Hindi pala, okay, sige, ma-respeto ka. Sinasabi ko ang totoo. Ang problema talaga ba? Talaga ba? Diba? Sinabi diba mo nga, Mingay eh. Hindi totoo kung nandun ka. Diba? Ayaw ka marites ka lang makinig. Din. Okay, ayaw pakinggan natin, Mike. Pakinggan natin. Sige, pakinggan natin muna. Pakinggan natin. Pakinggan natin yung minarites niya. Na totoo daw. Ngayon pa lang, nababasa ko na who you are, guys. Ano? Sorry. I'm so sorry. Binigyan po ng time ma'am, si Ma'am Rhea. Thank you. Okay, ma'am. Go ahead. Oh, inaasin niya. Magdasal ka na dyan. See? Go ahead, ma'am. Sige. Akala ko kasi, Madre ka, nasa simbahan ka sa tulog. Oh, diba? Ma'am Rhea, talk to your people. Wait, they are not my people. Wait, ma'am. They are not my people. They are only fans of Migs Munino, just like me. We are ko kasi may nag-homini. They are not my people, ma'am. Sorry. Okay, ma'am. Try not to be distracted. You can say what you want to say. Hindi kasi, ma'am. Ikaw, ma'am, kilala kita. Kahit siguro magbanggaan tayo sa debate, hindi tayo magpe-personalan. Pero itong mga kasama mo, wala eh. Nauna kayong na-personal. So, anong expect mo na ibibigay namin sa'yo? Kayo ang unang na-personal. Ako nang unang na-personal. Ano ba sinabi mo kay Taiget, kay Bunso? Ninakawan. Hindi mo sinabi yan. Guys, ganito. Ang tanong ko lang nga di ba? Kung ang pagkamatay pa ni Mahal, magnanakaw ka agad. Ni Mahal, ibinigay mo ang na tamang pera. Hindi nila kinuha na hindi malang pinaalam sa mga kapatid. Natural, PWD yan si Mahal. Kahit kapatid mo nangyari yan, magre-reklamo. Karapatan silang magdemanda. Bakit hindi nila gawin yung demanda? Correct. Hindi, ito na lang kasi useless na we're going back into the past, ano? What I want to deal now useless is what talaga. Do you want? Bababa na ako para matuloy na yan. Bababa na ako. What do you want from Molinos? I mean, the utang is being paid already. What more? I mean, bakit kailangan sabihan ng Menggay? Ma'am, may nag-leak din sa GC nyo, ma'am. I have the copy. Ma'am Rhea, magsasalita lang sana ako. Excuse me, about doon sa ano, sa resort na sinasabi ni Ma'am Dawat na ano, na fake news. Isa 3 minutes lang. Please. Excuse me po. Irespeto na muna natin si Ma'am Rhea. Nagsasalita pa po. Pagkatapos ni Ma'am Rhea, kayo na po. Kasi hindi po natin matatapos ang usapan. Kung iisa hindi, lang Dawat, po ako, magtatanong ka. Ma'am Dawat, isa lang pagbigyan na natin yung request niya. 2 minutes lang, bababa ako agad. Ika-clarify ko lang yung about dun sa resort na fake news na sinasabi mo. Ako first, hindi news po si Lemon yung nagbayad ng resort sa 40 days. Mamigson po. Pati ayun, yung nasa mga balon, Calabarzon group po iyon, hindi si Lemon. Okay, ayun. Can you send me messages? And isa ako sa mga friend ng admin doon. Yun yung totoo. Kaya huwag kang mag-fake news at fake news po yung limonada ninyo. Pwede okay? Yata natin. Pwede yun lang. Bababa na po ako. Ma'am Rhea,
Bye-bye po. Thank you po. Okay. Pwede na, magpapay ko. Pwede natin i-invite si Ma'am Lemon. No problem yan. Pwede natin i-invite si Ma'am Lemon. Umalis na kasi may trabaho yon. Wala pong problema tayo dyan. Kasi paano yun? May nagpatunay tayo pala na hindi pala si Ma'am Lemon lang na gano'n. we cannot agree apo. That. Kasi nandiyan naman, hindi naman anytime pwede naman umakyat si Ma'am Lemon. Kasi ma'am, ito nga ang nangyayari. Kaya I don't want to insist. Dahil yung side ni... The reason why I tried to connect with Ma'am Lani, at least I want to hear the both sides, no? Para at least maging balanced and fair ang aking opinion. Kasi I want to be neutral kasi nga I want to save the legacy of Mahal. And I don't want to destroy everybody's life here in SOCMED without valid reason. That is my purpose. The reason why I reach out to settle all things in private. Kasi ayoko kakampi lang ako dito sa side ng kabunsuan without knowing the side of Lani. Gusto kong mag-reach out, pero I'm very much disappointed. I'm trying to fix all things na pupunta sana dyan, but Jason Tesorero make live, and the reason why I declared the kabunsuan, it's because nakita ko na wala na talaga. The respect is gone anymore sa founder ng Mamigs. E paano na si Mahal? So, yun lang. The reason why I tried not to yung Mamigs, kasi I want to conserve the memory of Mahal. Kaya lang ma'am, kitang-kita mo naman to, no? We're trying to pacify things. Hindi naman sinusulsulan ko ang mga yan. But based upon doon sa mga vlogs ng mga defenders, we settled already about doon sa pisto. That was so spontaneous. That was being yung tinupad talaga ng mga defenders, no? Pero lumabas si Tisoy na nag-declare na kaibigan nila. Tapos biglang sumalo pa si Ma'am Lani na alam niya na mainit na ang mata sa kanya. So this is it. This is what's happening right now. And this is so stressful para sa atin. Para sa mga taong mga founder ng community na to. Nakakahiya sa kanilang dalawa. Nakakahiya sa kanilang dalawa, ma'am. Yun ang iniiyak ng puso ko talaga. Kay Mix at kay Mahal. I don't care about other. Para doon sa dalawa na nag-share, ano bang isinyer lang sa atin? Happiness? Pwede na po ba ako magsalita? Kasi ang dami pong tanong. Hindi po ako naka-express ng aking dapat isagot. Okay. Yes. Go ahead, ma'am. Alam ko po na ang tingin ninyo sa akin ay walang kwentang teacher. Wala po akong magagawa niyan. No, I'm not saying wala po akong magagawa niyan. Did I say lahat something? Po, no, hindi po ikaw. Hindi po ikaw. Ang inaano ko dito sa baba po. Sa baba kasi po nandyan lahat. Hindi magagawa. Lahat. Nababasa. Yes. Hindi po ikaw, Ma'am Rhea. Oo. Ayan. So, gusto ko lang pong gusto ko lang pong i-share. Meron pong nagfe-feedback. Meron pong cellphone. May nagfe-feedback. Okay. Alright. Go ahead, ma'am. Go ahead. Ayan. Thank you. Ayan. Gusto ko lang pong yung alam ko na kwento na kasama ako na na-share sa akin. Kung sino man yun, ay yung mga concerned na tao na nandoon mismo sa 40 days. Ang pagkaalam ko kasi niyan, ang una talagang nagalit kay Jetro at saka kay Sir Migs ay si Oper Mirna. Bakit po nangyari yan? Dahil nga po si Tate Jet ang inagalit nung pumunta sa 40 days. Na tinanggal yung mga lobo at yung mga tarpaulin. So syempre po, yung tao na gumastos sa 40 days, nakanganga. Kung bakit nagawa nila yun? They are just invited. Hindi po sila. Okay, fine. They are also uninvited. Ma'am Rhea, tapusin mo siya kung sasagot yan about sa 40 days. Yes. Kumbaga, doon po yan nagsimula nung ang galit ni Ofer Mirna inilabas. Totoong mo hindi po yan udyok ng tesorero. Kaya lang nung time na yon, walang
boses ang Tesorero kasi hindi sila kilala. Hindi sila kilala sa social media. Simpleng tao dahil alam naman natin na ayaw ni Mahal sila na ma-involve sa social media. Kaya yung mga tao na sinasabi nila na kaya nagawa yan ang Tesorero, it's because gustong makilala sa social media. Unfair po yan sa Tesorero. Ay. Nang ngayon, okay, yung... Ma'am. About... Yes. Oh, sige, sige. Di ba po ako tapos? Okay. So, yun po ang pagkaalam ko na na-raise ang gulo nung nagsimula na mag-vlog si Ofer Mirna na hanggang no. Ang ibinabato ng mga fans ay mukhang pera. Doon yan po nagsimula. Kaya po naka-live. Kaya po nag-live ang Tesorero. At sinabi na po, hindi sila ang mukhang pera dahil nga wala nga silang hawak na pera ni Mahal during the time. Kaya nga po nasabi nila yun sa live. It's because sobrang sakit sa kanila, sa party nila, na sila na po ang nabiktima, sila na po yung namatayan, sila pa yung binash. Which is kung sa party ninyo nangyari yan, kung kapatid ninyo si Mahal, at ang kapatid ninyo ay nakatira sa isang pamilya na inasahan ninyo na hindi na mangyayari ang mga nangyari sa kanya noon. Natural po magre-react. Ilagay po natin ang sapatos natin sa Tesorero na namatay si Mahal, nagulat sila na wala palang pera si Mahal. Sa tagal na nagbablog si Mahal, ilagay natin ang sapatos. Kasi kung pagkamatay ni Mahal, kung ano yung kilig na pinakita sa atin, kung ano yung pagmamahal na ipinakita nila sa pagbablog nila, kung ang pera ni Mahal ay inintak lang nila sa bangko ni Mahal, kung mayroon mang expenses yun, hindi ganun kadami ang nakuha. Sino po sa inyo dito, kung kapatid mo si Mahal, ang hindi po maghahanap ng pera? Nag-usap na po sila ng maayos in private. Because hindi po sila sanay sa social media nung sila po ay binanatan ng mga fans ni Migs Molino. Tao lang po sila, tulad natin, tulad ni Sir Migs, tulad ni Tate Jet, tulad nating lahat dito, pare-pareho po tayo nasasaktan. Which is yung time na yun, sila po ang sobrang durog na durog dahil namatay. Wow! Yun ang aking naiintindihan sa pamilya Tesorero. Kung sa akin din, kung ako din ang kapatid ni Mahal, normal po ang magiging emosyon ko. Na pagkawala ng kapatid ko, sasabihin nila sa interview na ipinigay ang bank book sa tita. Which is ang tita hindi nagsasalita. Pero ang totoo, wala. Hindi hawak ng tita ang bankbook na sinasabi ni Sir Migs Molino sa interview. Ikaw, ako, tayong lahat, naniwala tayong lahat na ang bankbook ay nasa kamay ng mga Tesorero. Pero nung namatay si Mahal, doon na booking na wala talaga ang bankbook sa kanila. Natural alam nito ah. Natural alam ko po kasi kaibigan ko sila. Kung kayo may alam kay Migs, may alam ako sa Tesorero kasi kaibigan ko sila. I'm just telling you the facts. Walang kulang, walang dagdag yan. Ang interview ay nasa kamay ng Tesorero, ang bankbook. Bakit nung nawala si Mahal, nabukin? Natural po. Magsasalita po sila kasi unfair sa kanila. Pinaniwalaan ang lahat sa interview. May sinabi pa si Sir Migs na nag-open siya ng another FM. In-advisan niya si Mahal. Alam ninyo yan kasi nakasubaybay tayong lahat. No? Nag-open siya ng another ATM para sa personal niya. Nasaan yan? Nasaan po yan? Lahat tayo po naniwala niyan.
ako mismo naniwala dyan na nag-open siya dahil sinabi niya yan sa interview niya. Dahil pag namatag na, hindi ka na bata mahal, tumatanda ka na mahal. Alam kong alam ninyo yan. Now, ang pamilya, ang walang alam, ang hindi man lang nakakuha ng pera, kumbaga kung nakabigay man si Mahal pang medicine ng tatay niya, hindi po yun buwan-buwan. Dahil ang financier talaga ng nilalani, ang nagbibigay talaga ng saktong financial assistant ay ang Irene. Ngayon, kung kayo po ang kapatid ni Mahal, hindi ko po, kaya nga sabi ko, hindi po ako nagsasabing masama ni Sir Migs. Kasi umanga ako kay Sir Migs. Isa po yan, isa question ko sa sarili ko, kung bakit hindi po nagkakatugma yung totoong nangyari sa likod ng camera at ang kanyang interview na ginawaan niya, nag-open siya ng bank book kay Mahal para sa personal ni Mahal. Ang pinupoint doon ni Sir Migs na alam kong alam ninyo yan, ang pera ni Mahal kung magbibigay sa parents, dapat may matitira para kay Mahal. But here we are, nung biglang nawala si Mahal, bakit 25,000? Di nga po ba inutang ni Tatay Jeff at sang-ayon sa alam nating lahat na binayaran at may ledger daw iyon since wala ako doon at saka, tinignan tayo at saka sa mga tapos na yon ito Ma'am Ria, ang sa utang is tapos na ron, na pag-usapan na yon, nadawit din ako doon about sa pagbayad noon, may pinirmahan yon, bakit inulit na naman ngayon? Yun na nga, yun, that is my big question mark here is why we need to repeat. Tapos na yun, kasi Ma'am Dawat, sorry to say ha, yes. Nadamay ako about yan sa pagbayad kay Tatay Jetro. Nabalahura ako ng 8 buwan dahil dyan sa pagtulong ko kay Tatay Jetro na mabayaran, mabuo ang pera na ipangbayad ni Tatay Jetro dyan. May pinirmahan yan sila, kahit magpakaso sila may pinirmahan. Eh, bakit ngayon naniningil pa kayo ulit? Hindi po yan sa, wala po kaming sinisingil. Eh, so why we need to put in no, that bakit pa ulit-ulit na ang issue about money? Okay, sagutin kita diba? Ma'am, sasagutin kita ha, isang question lang. Kung bakit po yan hindi namamatay? Dahil hindi rin po namamatay ang pagsisigaw ng mga fans, especially sa T-Bots. Hindi po natatapos ang pangbabash sa tesorero na mukhang pera. Bilang defender ako, ipapamukha ko talaga sa mga nasa T-Bots na sigaw ng sigaw na mukhang pera ang tesorero, na hindi po mukhang pera ang tesorero, hindi po mukhang pera ang tesorero dahil wala po silang ginawang mali pagdating sa pera ni Mahal, kundi na utang yan ni Tatay Jet. Sino ang gumawa ng issue? Hindi si Tesorero. Ang kausap, yes, ang kausap, yes, ni Tatay Jet ay yung tatay ni Mahal. Ma'am, wala ka pong alam, ma'am. Huwag po kayong magsalita na ganyan. Meron. Ipinaliwanag ni Tatay Jet po yan sa amin. Yun nga po ang problema. Yun ang problema, ma'am. Kasi iba yung kwento sa inyo. Iba ang kwento sa magkakapatid. Sasabihin ko sa inyo, ma'am, bigyan mo ako ng 5 minutes kung bakit nakakasabi kaming sinungaling. Nung nag-usap sila in private, sinabi niya kay Sir Jason na inilagay nila ang pera sa negosyo. Inilagay nila sa negosyo ang pera. Sinabi niya yan, Tatay Jet, maririnig mo man ito, alam mong totoo yan. Alam mong totoo yan na yan ang sinabi mo kay Sir Jason. Sinabi mo kay Sir Jason, pasensya po na gamit inano namin sa negosyo. So, ibig sabihin, kasosyo si Mahal. Isipin nyo ha, dapat may income si Mahal. Nasaan yan? Wait, ma'am. Ginamit siguro. Hiniram ang pera, ginamit niya sa negosyo. It doesn't mean nakasosyo. Kaya nga, ma'am, itong mga bagay na ito, hindi natin pwedeng pag-usapan kasi ako, ikaw, tayong lahat wala doon. Kaya myself is insisting na dalhin nila sa husgado. Kasi kung ang pagkakasabi, ginamit
sa negosyo, hiniram niya ang pera, pwedeng ganun. Pero I don't want to dig deeper about that because that is not, wala ako doon, wala kayo doon. That is, ano, sa family yan. Okay, yun yung sinasabi kayo namin dito. Okay, ma'am, I understand your reasoning. Sabihin na natin, let's say, na may point ka po, talagang may point na dyan, Ma'am Rhea, sa sinasabi mo. Ang pinupuntos ko po dito, may kasinungalingan. Bakit? Bakit nagsalita si Tatay Jet na ang pera ay ginamit niya sa pag-hospital sa papa niya? Ito, sorry, Mama. Yung issue na yan is tapos. Bakit inulit-ulit pa? Hindi po. Tapos kasi, na yan eh. Close na yan eh. Ma'am, ito kasi ang ugat ng problema. Ang pagsisinungaling niya, iba ang sasabihin niya sa tesorero, iba din ang sasabihin ninyo. Sa palagay ninyo, magkakaayos tayo? Hindi kasi ganito, ganito lang yan eh. Ang probabilidad. Okay. Like, I'm going to give you an example, ma'am. Ako nang hiram ng pera kay mama, 500,000. Inilagay ko sa negosyo. O yung iba, ginamit ko sa pagpapagamot kay sa tatay ko. Pwedeng ganun eh. Kaya lang, ako at ikaw nga, inuulit ko, wala tayo dun. Kaya ayokong panghimasukan ng sobra kasi kawalan ng respeto ito sa memorya na kung saan doon nang hiram si Tatay Jet. Yun yun eh. Tapos kung sakali man na nangyari yon at nabayaran na, what we are talking here, I mean, is too personal. Mga desisyon na ginawa ni Mahal before, hindi na siya makakapag-explain. This is, ini-insist ko talaga na Mahal cannot, ano na eh, yung ma-i-explain niya bakit niya pinautang, bakit nagkaroon ng utangan, di po ba? Maririnig lang natin yung side ni Tatay Jetro and hindi pa rin valid yun. Kung si Mahal, hindi na pwedeng mag-explain. Ngayon, kung yung utang na yun nabayaran na, ano na dapat eh? Okay na dapat, Mami. Yes, okay na po. Dapat eh. Kasi yes, si Mahal kawawa naman. Oh, nagpahiram may point. Diba? Yung pinipinpoint ko dito is kung ano man ang motibo ni Mahal at napahiram niya ng gano'n si Tatay Jet, hindi natin alam. Diba? May point, pwede, may point ayoko, ka po. Ayoko kasi pakinggan lang yung side ni Tatay Jetro eh. Pero wala na si Mahal. Ngayon, ang tanong ko, what is, anong importante dito? Nagbayad ka ba sa utang mo tungkol kay Mahal? I'm not after kung saan mo dinala yon. Ang importante, yung sumang hiniram na ibalik kung saan man niya ginamit yon, it's up to him na. Ngayon, kung anong ginawa niya dahil lang kay Mahal, si Mahal lang ang pwedeng makaalam nun. Kaya lang yun po, yung kawawang Mahal, wala na, Mami. Yun yung pinapaliwanag ko sa tesorero at gusto kong maintindihan ng tesorero na the more we dig deeper about this issue, the more na ang pangalan ni Mahal, hindi mo mapigilan ang mga fans, pangit na ang lumalabas. Hindi ba kayo nasasaktan na yung legacy ni Mahal na wala namang ginawa yung tao kundi nag-share lang ng kanyang ng yung karir lang ng dapat niya, yung kung anong ipinakita lang ng niya dapat, doon tayo dapat makialam eh. Bakit kailangan nating panghimasukan nang hindi na pwede nating malaman? Bakit kailangan nating sirain ang alaala ni Mahal? Bakit kailangan natin na hindi na pwede mag-justify si Mahal? Kinagamit natin si Mahal. Si Mahal ang naargabyado, si Mahal ang inabuso, si Mahal ang foul play. Si Mahal lagi ang dinadahilan. Si Mahal na nasisira at nasisira yung alaalang pinaghirapan ng tao. Napaka-unfair naman kay Mahal. Napaka-unfair. At saka bakit kailangan dalhin dito sa social media? Ano hindi, naman ang mga pag... Diba? Hindi, ito lang yung tanong. Nakakaunawa. Ang mga... Isa lang ang tanong. Si Migs at saka si Tatay hindi nagsasalita. Ang nambabas ang mga supporter, bakit si Mix at saka si Tatay ang binabalikan ninyo? Okay, salamat po sa iyong tanong. Okay. Unang-una po, bakit nagsasalita sila? Kasi hindi nga po natutupad ang sinasabi ni Tatay Jet. Like what? Sabi ni Tatay Jet, mag-uusap tayo, Lani, nung time na nang grabe ang pangbabas, sobra talaga. Alam natin niya na pumunta sa Tatay Jet, kinalani. Ang sabi niya, tayo lang, walang ibang tao. Yung salita niyang yun, big break niya yun. Nagdala siya, nagpakilalang attorney,
nagdala siya ng isang vlogger. Siya ang may sabi na wala. Ang tesorero, napakabait. Lahat sumunod sa sinabi niya. Pero may hidden camera. Hindi po yun. Hindi po yun ang isyo. Dahil si Tate Jen ang nagsalita. Wala ka naman dun eh. O, nandyan ka na naman. Arjup eh, nandyan ka na naman sa salita mo na sa salita mong paltarason eh. Okay, kasi ano, ganito lang, ma'am. Maayos. Naintindihan ko yung point mo. Ganito na lang, ma'am. Kasi ako kasi yung tipo ng taong, okay, yan ang problema, may problema na, we need to find a solution. What is the solution in this kind of chaos? What is the Ayan. Solution in this kind of problem? Yun yes, yun eh. Napakaganda. Kaya ako sa... Yes. Why we arrived in PISO, sacrificing all the revenues of all the defenders. They sacrifice their revenues for the said PISO. Bakit nagbitiw ng mga ganong salita? Bakit binrake yung PISO? Tuwang-tuwa na ako, ma'am, noon. Ako na, yes. sumasakripisyo na yung iba para lang na mag-find. My AC himself find another way of vlogging, which is yung sa comedy, para lang wag masira yung PISO. May isang salita sana, pero bakit na binrake yung PISO ko na yun? Yun yung tanong ko na pinaghirapan ko yan, ma'am. Sleepless night para lang maayos ang lahat, para lang dumating sa puntong tama na durog na ang bawat pamilya. Pero bakit nagsasalita? Bawat salita kasi, ma'am, alam mo yan, you are intelligent to know na may mga sablay ang tesorero in this situation, which is yung mga maling salita na hindi dapat na-expose here in social media. Yun yung isinisigaw namin while we are insisting, me personally, I'd advise them not to file a case against Migs Molino and Jethro Carey. File a case. Pero nang ginawa, guesting after guesting ng mga friends, they cannot, no one talaga na makakapag-testify what really happened. It's because wala tayo doon sa lugar na kung saan nangyari yung sinasabing may foul play. For God damn sake, ma'am, hindi sa'yo to. Foul play, napakadali, ma'am. Pumunta sa ospital, pwede kong pasamahan doon kasi taga doon ako. Pwedeng pasamahan sa ospital. I know, naka-vlog yan kay Lani, dalawang beses na ipinatest na about COVID, and we know the fact. Na that period, lahat tayo takot pumasok sa ospital. Especially si Mahal na very sensitive. Very sensitive. Pero bakit ang problema kasi hindi pinaniwalaan yung kung paano nasaktan si Migs Molino doon sa nangyari kay Mahal. Kasi ang tumatak or ang itinatak na sa utak ng tao ay yung... ginamit lang si Mahal. Ma'am, tayo sa edad natin, do you think we are being fooled with that case, with that situation na nakita natin sa vlog about the sincerity? And ako ang pinaniniwalaan ko si Mahal at si Mahal lang. All her statement about the respect with each other, yun lang ang pwede kong panawalaan. Wala na akong ibang pwedeng paniwalaan. Maybe yes, nagamit ni Tatay Jet ang pera. Pero what I'm going to say here, Migs Molino is different from Jethro Carey. Okay? Yung sincerity doon sa dalawa. Hanggang ngayon, ma'am, aminin ko na nung nalaman ko na may isa nagsalita against Mahal. Ma'am, nagalit si Migs Molino, ma'am. Ano sabi niya? Huwag kong maririnig yan about Mahal. Ma'am, alam mo yun, bilang tao tayo, alam natin yun, we are, ano na eh, yung nasa advanced age na, ma'am, na imposibleng lahat tayo na dengoy, imposibleng lahat tayo na loko ng sensibilidad ng bot.
nung ni Mahal mabu- ni Mix, yun na lang sana i-respect. Kawandiya kami taong yun. Kasi anong kina anong kasalanan ng dalawang taong yun? Anong kasalanan ng dalawang taong yun? Yun ang patuloy at patuloy kong tinatanong sa lahat, 'di ba? Pag nagsasalita ako, ma'am, I include all the vloggers here na natulungan ng dalawa. Na natulungan hanggang ngayon kumikita kayo, nananamasa kayo sa kita, pero yung respeto do sa dalawang tao, nasaan? Saan ba nyo inilagay? Lahat kayong vloggers. I'm talking because I am not vlogger. I am a fan. Just like others. Ito yung boses namin. Saan nyo na inilagay yung respeto do sa dalawang tao? Bakit patuloy at patuloy at patuloy na binababoy silang dalawa? That is my biggest question now. I don't care what Lani said. What... Isa lang ang paniniwalaan ko. Si Mahal lang. Because in all her interviews, sinabi niya, ma'am, how he loves, how he respect na yung tandem nilang dalawa. And alam mo yan, ma'am, na sinasabi ni Mahal, hanggang sa mamatay siya, hanggang sa uugod-ugod siya. And the last interview nung mamatay ang tatay niya, kay Mix siya. Pa-huwag kang mag-alala, nandito si Mix. Hindi niya sinabi, ma'am, na pa, nandito ang mga kapatid ko. Alam mo yan sa puso mo, ma'am. Alam ko nandiyan na naniniwala ka sa sinseridad ng dalawa. Pero bakit ganito? Bakit ganitong ginagawa niyong lahat? It's very painful, ma'am. Sa totoo lang. Too much na dun sa dalawa. They don't deserve this. Bakit yung personal nilang buhay kahit... Ewan ko lang, ma'am. Sorry, I am getting emotional because it's too much. It's too much, ma'am. Sorry, ha? Yes po. Naiintindihan ko po lahat na sinabi niyo po. Naiintindihan ko ang sympathy mo sa mamigs. Pero mas masakit po sa magkakapatid na meron po silang nalalaman sa mga best friend na mga lihim na nangyayari kay Mahal na hindi nila alam. Yun po ang... Bago natin tapusin ang video, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, and share para lagi kang updated sa ating mga uploads. Manood rin kayo sa aking Facebook page, PJTV, and also follow na rin yun po para makaabot tayo ng 10,000 followers. Maraming salamat sa suporta nyo at panonood sa aking mga videos. Huwag nyong kalimutan, hanggang nandito tayo, hindi tayo titigil para malaman ang katotohanan tungkol sa pagkawala ni Joby Linggalieno. Suportahan po natin lahat ng vloggers na nagsasabi ng totoo at itapon ng mga vloggers na nagkakalat ng fake news. Maraming salamat po ulit sa suporta. PJTV nagsasabi, saan ka man lupalop ng mundo, ingat ka lang palagi. Okay, PJTV.